Sugatan ng isang 52 anyos na lalaki matapos na pagtatagiin ng kanya mismong pinsan sa Sitio Marigorong, Barangay Gubat, Tigaon, Camarines Sur, bandang alas 8 ng gabi nitong Linggo, July 20. Kinilala ang biktima na si Elias Baldo, habang ang sospek ay kinilala naman na si Elias Adyong, 44 anyos, pawang mga residente ng nasabing lugar. Batay sa imbestigasyon, pareho silang nasa impluwensya ng alak ng magkaroon ng pagtatalo na nauwi naman sa pananaga. Wala naman daw na dating alitan ng dalawa bago ang insidente. Dala lang rin po ito ng siguro matinding pagkakalasing na po dahil nga po na banggit ko po kanina na nag-iinuman po talaga yung dalawang magpinsan. Nagtamo ng malalalim na sugat ang biktima sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Dinala siya sa Tigaon Primary Hospital at kalaunay inilipat din sa Bicol Medical Center sa Naga City para maoperahan. Desidido naman ang kampo ng biktima na magsampa ng kaso laban sa sospek. Multiple po ang kanyang mga tama. Meron po sa bandang balikat, meron din po sa kamay, meron din po sa bandang tagiliran. Napaalalahan lang po namin sa lahat ng ating mga residentes dito po sa bayan ng Tigaon na as much as possible po, iwasan po natin na magkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa bawat partido or kung sino man po, especially po dito na halimbawa nagkakaroon ng inuman, hindi naman po pinagbabawal ang mag-inom. Ang pinagbabawal po ay ang magtagaan. So as much as possible po, ang pag-iinom po ay hanggang sa tiyan lamang po. Huwag po natin iakyat sa ating mga ulo na magkukos po ng init na ulo at saka magkukos pa po ng iba pang problema. Nasa kustudiya pa ng Tigaon MPS ang sospek na nahaharap sa kasong frustrated homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.